Assalamualaikum kaniyong mga boss, mga master rin sa long tanan invite bata niyo harap pa Barangay Sibaud Pandami. Ayan. Kung ta sung namon naman to. Pagatudong sud adlaw ini hanap i Sir Andy pangmalakasan mga boss. Pero na kami long ta limatong iwan sinulong ta biyabak na kami sa sinam pangantin usog mga pangmalakasan na yan. Pangmalakasan mga boss. Jadi kita punya mga pangmalakasan di luar saya na. Nagdatong nagdalok sa pa. Ini yan. Sport proper. Yan yung pangmalakas. Nakita mo na yung invite. Ikaw iyaw. Malingkat kita. Lagong yung tuwa pagkakata. Ikaw. Ipa-vlog ko kayo. Kaya ang kini kata na kayo. Ano sir yung tungod sila man lang katahoy? Kaya ikaw yan ang hardcore. Namun yung bagyan ng palialaw. Sinamon pangsahigan. Bangsahigan. Ipag-lalamot purat. So, ining kahoy ni mga pangmalakasan, mga boss. Mga boss, pangmalakasan ikaw yun. Kita ko, nabiya siya atong sa biyahe pa yan na duman to. Tiyo ko na dyan yung patong. Tiyo ko na si patong. Sir ha? Naamunin lang ta. Tinipiyakan na rin sa Bagumari para biya. Kapakitain naman. Amunin yung purpose. Amunin yung purpose. Main purpose ipakita. Pinagkana. Kaya kaya waking pangmalakasan. Mga boss. So, ano sir, yung manili story? Well, dagyan siya. At timo mo na dyan. Timo mo, bilang na timo kali. Euro mo na dyan. In kahoy ito kain na sa bilang tamari pa lang simbahay ni Titukuan sa ayan ati maraga makwan simbahay. Ayan. Duwing lingayan aon sila tiud tianom to den long ta nunok din dia. Lak ko sa inin bay ni kahoy mga pangmalakasan. Ayan nakita niyo Reza. Maraw isab lang tadin di floating ini daw sila tuwing kita ni Reza bayan ha mga pangmalakasan wawan basag pa naman. Rin source na rin diya pagkatapos nila doon na parean yun bali yun naman tubig. So para ka na tumaroy pag makina yan. Pangmalakasan ako na. Pangmalakasan. Mga boss. Mga boss. Mga master. Kaya kayo malong tawabay sin pangantin to kayo mga boss. Apa yang mandikir? Hello mga boss, mga master. So ito kita yung nakakamaripas si Road. Link natin yung mga view. Kita nyo rin sa mga pagpagkita.
kain na. Kagawa ng mga patak, video, kaya mga pangmalakasan. Sulitan yung mga viewer rin. Jadi kita pakai depan. So hindi melongikan floating yan siya. Ayan mga pangmalakasan. Wow! Ito in budget siya si mga pangmalakasan. Oh, hindi kakita nyo. Yan naman ng tasjid nila. Kaya tayo naman. Kaya tayo kain na dito.